Ito na po. Self-service po yung harness natin. Ah, self-service? Teka po, nakakatakot. Baka mamaya kung ano po magawa ko sa sarili ko. Kuya, wait lang. Sigurado ba kayo? Ito, maluwag kuya eh. Parang... Kuya, sige na. Ah, ito na sagad na po to. Ah, okay. Kaya na tanggal. Okay, let's go. Malapit na tayo sa tuktok. Okay, so andito tayo ngayon sa Tower 1. And then, pupunta tayo ng endpoint. Sa endpoint, dun din pala yung start ng zipline 2. So originally, dapat isang zipline lang yung gagawin ko kasi mas mabilis daw yung zipline 2. Pero, pag gagawin ko na yung zipline 1, lalakad ulit ako pababa. So parang mas pinili ko na lang magbuwis-buwis para hindi na kailangan maglakad. Pero feeling ko worth it naman kasi napakaganda ng view. In case po na hindi po kayo umabot, Ha? yung hawak sa kable may time na pag malakas po yung hangin tapos magaan po kayo. Hindi bali may magre-rescue po sa inyo doon. May rescue? Ma'am, mas thrill po yung zipline nyo kapag mag-stuck po kayo sa gitna. Ah, ganun ba yun? Sige, papagdasal niyo na lang po ako.